Haleluya Haleluya Mapalad ang mga dukha Natanging Diyos na lumikha Ang pag-asa at adik. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may isang lalaking lumapit kay Jesus at nagtanong, Guru, ano pong kabutihan ang kailangan kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan. Sumagot si Yesus, Bakit mo ako tinatanong kung ano ang mabuti? Iisa lamang ang mabuti. Kung ibig mong magkamit ng buhay, sundin mo ang mga utos. Alin-alin po, tanong niya. Sumagot si Yesus, huwag kang papatay huwag kang mangangalunya huwag kang magnanakaw huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi igalang mo ang iyong ama at ina at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili sinabi ng binata Tinutupad ko na pong lahat iyan. Ano pa po ang dapat kong gawin? Kung ibig mong maging ganap, humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan. Kapag ginawa mo iyan, magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin, sagot ni Jesus. Pagkarinig nito, malungkot na umalis ang binata sapagkat siya'y napakayaman. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupuan lahat. Magandang umaga po sa lahat. Hayaan natin na ang Ebanghelyo sa umagang ito ang siyang magbigay sa atin ng gabay sa ating paglalakbay sa buong maghapon. Ang taong narinig natin sa Ebanghelyo na kausap ni Jesus ay mayroon dalawang hey kabataan at kayamanan dalawang bagay na kapag meron ka parang you are on top of the world kabataan malakas wala pang iniindang sakit wala pang sakit sa tuhod o sa balakang o sa anuman. Malakas. Kayang tumakbo, kayang tumalon, lahat kayang gawin. Papagkabataan, the, the possibilities are endless. Kahit ano pwedeng kainin. Kabataan, youth. So ito yung meron siya. At ang pangalawa ay kayamanan bukod sa kaniyang pagiging bata o youth, for that matter, siya ay napakayaman. Sinabi sa Ebanghelyo, napakayaman, hindi natin alam. Siguro sa kaniyang pagiging kabataan, nagkaroon na siya ng kaniyang first 2 million pesos or 3 million pesos na hindi kayang gawin ng iba tumanda na yung iba, hindi pa nakakita ng ganoon katulad ko. Hindi ko alam kung ano ang itsura ng dalawang bilyon. Kabataan at kayamanan. Kaya nang makita niya si Jesus, siya ay nagtanong. Siguro damang daman nung batang ito na siya ay youthful, no? masigasig. Tapos siya ay mayaman. Pero meron siyang hinahanap pa hindi pa pala sapat yun, yung kaniyang pagiging bata at pagiging mayaman. Ano po ang gagawin ko para ako'y magkaroon ng kayamanan o buhay na walang hanggan? Maliwanag ang sagot ni Jesus. Sundin mo ang mga utos. Kaya nga nagtanong siya, alin-alin po doon? Ilan ba ang mga utos mula sa sampu na basic na Ten Commandments lahat yun, nagkaroon ng iba't ibang interpretation at naging 613 lahat ng mga batas ni Moses. Kaya siya ay nagtanong, alin-alin po doon? Kaya Jesus is specified the law. Huwag kang papatay. Huwag kang mga ngalunia. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magsisinungaling. Igalang mo ang iyong ama at ina, ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Perfect. Tinupad niya ang lahat ng iyon. Ano pa ang kulang? Tinupad niya yung mga sinabing batas ni Yesus, mayroon siyang kabataan at mayroon siyang kayamanan. Ano ang kulang? Ibig sabihin po, hindi kumpleto at hindi makapagdadala sa atin sa pagiging ganap o perfection ang kayamanan, ang pagiging bata at ang simpleng pagtupad sa kautosan ng Diyos. Kahit meron ka nitong dalawang bagay na ito, kung wala ka pang isang kay, hindi makukumpleto ang KKK. Ano yung isang K? Ang kaharian ng langit. Ang kaharian ng langit, ang kayamanang hindi pwedeng ipantay sa pagiging bata o kabataan. Bakit? Dahil ang pagiging bata o kabataan o youth faithfulness ay lilipas sa mahabang panahon. Ang tao ay hindi mananatiling bata kailanman. Kahit na siguro ang pinakamagaling na doktor sa buong mundo ay hindi kayang gumamot na manatili ang tao na bata habang buhay ang kayamanan ay nauubos at nalulustay. Pero ang kahuli-hulihang kay, ang kaharian ng Diyos, ang panghabang buhay. At ito ang ipinapakita sa atin ni Jesus. Magkakaroon lamang ng completion o perfection ang lahat ng bagay kung ikaw ay susunod sa akin at iyon ang hindi niya kayang gawin. Bakit? Dahil ang pagsunod kay Jesus ay paglimot sa sarili. Ibig sabihin, ang pagiging kabataan mo ay kakalimutan mo at susunod ka kay Kristo at ang lahat ng nagpapabigat sa iyo, ang kayamanang hila-hila mo ay hindi mo pwedeng dalhin kapag si Kristo ang iyong susundan. Ibig sabihin, kay Kristo sa Diyos lamang ang ating kalakasan. Napakarami na pong mga banal, mga santo na nagbigay ng kanilang buhay, iniwanan ang lahat at sumunod kay Kristo. Si San Francisco ng Assisi na nag-iisang anak ng pinakamayamang tao sa Assisi noong 15th century ay iniwanan ang pagiging kabalyero at sumunod kay Jesus sa pagbibigay ng halimbawa sa mga may hirap at sa mga may ketong. At sumunod pa ang napakaraming tao na handang iwanan ang kabataan at handang iwanan ang kayamanan para ipagpalit sa kayamanang hindi mauubos kailanman kaya po tayo ay patuloy na manalangin sa mga batang masisigasig at matatapang na tumugon sa Diyos sa tawag ng paglilingkod kay Kristo atin pong ipanalangin ang mga kabataang tumugon para magpari upang maging kasangkapan ng Diyos sa misyon niya sa mundo. Mga kabataang masisigasig, mga kabataang hindi nagdalawang isip na tumugon sa tawag ng Diyos upang magkaroon nang linaw at laman ang sinabi ni Jesus na sabihin sa kaniyang, Humayo ka, ipagbili mo ang lahat ng ari-arian at sumunod sa akin. Maraming sumusunod pero kakaunti ang nagtatagumpay. Dahil, Saang Diyos ang pumipili at nakakakita ng laman ng puso ng tao at siya ang nagbibigay desisyon kung sino ang kaniyang tatawagin hanggang sa kabilang buhay. Isama po natin sa pananalangin natin ngayon na sana marami pang kabataang tumugon sa tawag ng Diyos. Bakit po? Dahil sa kabataan, napakaraming possibilities na pwede nilang tingnan at sana huwag mawala ang possibility na tumingin sa daan at tawag ng Diyos sa ating panahon. K, K, K. Kabataan, kayamanan, pero mas mahalaga ang kaharian ng Diyos sa kabilang buhay. Mag-iingat po kayo ngayong araw, pagpalain tayo ng poong may kapal.